sakdalinis kami ay hingi sa Diyos Ama namin awang minimiti. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Bayang tinubo ay ipinagdarasal sa kapayapaan itong sanlibutan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. At ipong simula ng ating banal na pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong si Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagpagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Ngayon po ang pagunita natin sa mahal na Birheng Maria na nagdadalamhati. Mga kapatid, tinipon tayo ng Diyos at tayo nandito, inaanyayahan tayo na ating aminin ang ating mga nagawang makasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Tumahimik po tayo sumandali at ating pong alalahan ating mga nagawang makasalanan dulot ng ating mga kahinaan. Tunay po natin itong pagsisihan sa harapan ng ating pong Jesus Nazareno at yakapin din po natin ang kanyang pagmamahal, pagpapatawad at lakas. May kababaang loob tayo pong lahat. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na luba akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo, mga kapatid, na ako ay panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga nagawang makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong ang mahal na ina si Maria ay tumayong nakikipagtiis sa iyong anak na itinampok sa krus. Ipagkaloob mo ang iyong sambenang kasalo sa pagpapakasakit ni Kristo kaysa ng ina niya ay marapating makapagdiwang sa piging ng muling pagkabuhay sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Noong si Jesus ay namumuhay rito sa lupa, siya'y dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan. At dininig siya dahil sa lubusan siyang mapagkumbaba. Bagamat siya'y anak ng Diyos, natutuhan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. At nang maganap na niya ito, siya'y naging walang hanggang tagapagligtas ng lahat ng sumusunod sa kanya. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Poong Diyos na maibigin, ako ay iyong sagipin. Poong Diyos na maibigin, ako ay iyong sagipin. Sa iyo, O Poon, ako'y lumalapit upang ingatan mo ng hindi malupig. Ang aking dalangin laging sinasambit. Iligtas mo ako, O Diyos na matuwid. Ako ay pakinggan. Ako ay sagipin. Poong Diyos na maibigin, ako'y iyong sagipin. Tanging kublihan ko, ako ay ingatan. Tagapagtanggol ko't aking kaligtasan. Tagapagtanggol ko at aking kanlungan. Ayon sa sabi mo, ako'y patnubayang. Poong Diyos na maibigin, ako'y iyong sagipin. O aking patnubay, ako ay iligtas. Sa patibong nila at umang nabitag. Sa mga kamay mo, habiling ko'y buhay ko. Tagapagligtas kong tapat at totoo. Poong Diyos na maibigin, ako'y iyong sagipin. Subalit, O Poon, ang aking tiwala ay nasa sa iyo, Diyos na dakila. Sa iyong kalinga, umaasa ako. Laban sa kaaway ay ipagtatanggol mo at sa umuusig sa sinumang tao. Poong Diyos na maibigin, ako'y iyong sagipin. Ang pagpapala mo'y iyong inilalaan sa mga anak mong may takot na taglay. Kagilagilalas malasi ninuman ang pagkalinga mo sa mga hinirang na nangagtitiwala sa iyong pagmamahal. Poong Diyos na maibigin, ako'y iyong sagipin. Magsitayo na po ang lahat. Mahal naming Inang Birhen, kami ay iyong akayin. Damayan ng iyong anak sa sugat ni Hesukristo. Gawin mo kaming kasalo ng may pagsintang wagas. Habang kami nabubuhay, gawin mo kaming karamay sa tiniis ni Kristo. Kami ay iyong isama sa hirap at pagdurusa, kasama sa Kalbaryo. Mahal na Birheng Huwaran, sa galak at kalungkutan, susunod kami sa'yo. Sa tiisin at tagumpay, sa krus at kaligayahan ng Poong Hesukristo. Sa sugat ng manunubos, sa pagkapako niya sa krus, karamay niya kami. Ang hirap sa sanlibutan, sa langit may kasiyahan, kapag si Kristo'y katabi. Sa krus ni Jesus kasalo, kaya sa langit panalo, ang karamay niyang tapat. Sa pagpanaw sa daigdig,
ipisan kami sa langit upang laging magalak. Magalak ka, Ina ng Diyos, sa tabi ng krus ni Jesus. Ikaw ay martir na lubos. Ah, sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria na asawang si Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ati pong papurihan ating pong Jesus Nazareno. Ngayon po ay araw ng Biyernes, araw po ng ating pagdedebosyon sa Kanya, sa ating mahal na pong Jesus Nazareno. Tayo pong lahat ay natitipon bilang isang pamilya ng Diyos. Lahat po tayo nagpupuri at nagpapasalamat. Sa ating pong pagdiriwang ngayon, ginugunita po natin ang mahal na ina na nagdadalamhati. Hindi po natin may pagkakaila sa buhay natin, sa pang-araw-araw, na tayo po'y nakakaranas ng pagdadalamhati. Nandun yung pong pagtitiis, nandun po yung paghihirap, nandun yung po yung lungkot sa ating buhay. Ito po'y bahagi ng buhay natin, na kung saan sa karaniwang buhay, ito po'y ating nararanasan. Sabi nga po sa atin, wala pong madaling buhay sa mundong ibabaw na ito. Kaya po sa paghihirap, nandoon yung pong kalungkutan, nandoon yung pagdadalamhati. Kaya nga po sa ating lahat, sa ating buhay, na po sigit sa lahat sa mga magulang, wala po sigurong magulang na gustong nahihirapan ang kanilang mga anak. Na po, uulitin ko po, wala po sigurong mga magulang na gustong mahirapan ang kailang mga anak. Pero po sa ating pagdiriwang ngayon, si Maria nakatayo sa paanan ng krus ni Jesus. Ang kanyang anak ay nakabayubay sa krus at nandoon ang ina nagdadalamhati. Parang walang magawa ang ina sa kanyang anak. Sa kahirapan ng kanyang anak na nakabayubay sa krus at unti-unting namamamatay, nandoon ang kanyang ina. Sa mga magulang, siguro po, no, talagang ayaw ninyong o ayaw natin makita ang isang mahal natin sa buhay na unti-unting pinahihirapan at alam nating mamamatay at mawawala ito sa piling natin. Kaya po ngayon, binibigyan po tayo ng halimbawa ni Maria kung paano harapin ang katotohanan ng buhay na kung saan kailangan natin harapin
ang buhay natin na may kahirapan at may pagtitiis. Dahil sa pagtitiis, nandoon nabibigyan ng kahulugan ang tunay na paglalakbay sa mundong ibabaw na ito. Hindi po kaiba sa atin ang ating Panginoong Nazareno. Alam po natin, siya ang anak ng Diyos, makapangyarihan. Pero inahakbo niya, tinanggap niya ang misyon na ipinagkaloob sa kanya ng ating Ama, na kung saan siya'y magpapakasakit, mamamatay at muling mabubuhay. Pero mga kapatid, sa atin, ipinapaunawa sa atin ngayon sa ating buhay na ang pagtitiis, ang pagdadalamhati, ito ay may tagumpay na nakalaan para sa atin. Tulad ni Jesus, siya'y nagpakasakit, siya'y namatay, at siya'y umakyat at muling nagluluklok sa kanan ng Ama, na kung saan nandoon ang tunay na buhay. Mga kapatid, tulad din ni Maria, na po isang ina, isang magulang, na kung saan sa pagtitiis niya sa kanyang anak, nakikita niya ang kanyang anak na hihirapan, ito'y nasuklian, siya'y inakyat sa langit, nandoon ang kanyang tagumpay. Kaya po mga kapatid, ito po ang ipinapaalala sa atin ngayon ng ating pagdiriwang. Huwag po natin tanggihan ang pagtitiis sa buhay. Dahil kung tatanggapin po natin ito, ito'y may kahulugan at may tagumpay na nakalaan na ibinibigay sa atin ang ating Panginoong Hesus. Kaya po sa ating paglalakbay pang araw-araw, nandyan yan, hindi yan mawawala. Hanggang may hininga, hanggang may buhay, nandyan mayroong paghihirap na ating haharapin sa buhay. Kaya binibigyan tayo ni Maria na isang tuwi na halimbawa sa kanyang pagtayo sa paanan ng krus, ito'y dapat nating harapin at yakapin. Kung babalikan po natin ang tagpo ng pagdadalamhati ni Maria sa kanyang pagiging ina kay at sa ating Panginoong Hesus, may 7 sorrows na po, 7 sorrows of Mary. Ito po ay hindi nakaligtas ang ating mahal na ina sa mga kapighatian o dalamhati na ipinadanas sa kanya. Pero ito pala ay may kahulugan at may kabuluhan para sa kanya. Una po, nung inalay si Jesus sa templo, no, the presentation of the Lord, nandoon si Simeon. Ang propesiya ni Simeon na sinabihan si Maria, ikaw ay magkakaroon ng anak. Itong anak mong ito, magpapakasakit at mamamatay. Ito ay isang kalungkutan na narinig ni Maria sa kanyang buhay, ang kanyang anak ay magkakaroon ng ganong misyon. Kaya ito ang unang kapighatian ng ating inang si Maria. Pangalawa, nung ipinanganak na, nung si Jesus nung ipinanganak, dahil doon sa census, na isipapatay ni Herodes ang mga batang mga sanggol, sila'y pinaalis sa Bethlehem papunta ng Ehipto, malayong lugar. Pero tiniis nila ng mag-asawa at mag-anak para iligtas si Jesus. Isang pagtitiis ng isang magulang na ilayo sa kapahamakan ang kanilang anak. Ito rin ang ginagawa natin. Inilalayo natin sa kapahamakan kahit tayo nagtitiis para maligtas at magkaroon ng mabuting kapakanan. Ito ang pangalawang dalamhati ni Maria. At pangatlo, yung pagkawala ni Jesus. No po, nung lumaki na si Jesus, 12 years old, sila'y nandoon sa Paskwa, nakidalo, pero nawala si Jesus. Bilang isang ina, 3 araw na wala ang kanyang anak, nag-alala siya. Hindi siya mapakali. Sino man magbasa sa atin dito pag nawalan ng mahal sa buhay, na alam natin na tayo ay kasama. Siya'y nagbalisang-balisa at nag-aalala sa kanyang anak. Mga dalamhating kanyang naranasan sa kanyang anak. Pero ito pala ay mayroong kabuluhan para sa kanya. At pang-apat na po, yung si Jesus ay nagpapakasakit, pagpapasa ng krus. Nakasalubong niya uli ang kanyang anak. Pasan-pasa ng krus. Nandoon yung hirap, pero yung nanay, nandoon ang nanay, nanunood at nakita. Parang hindi niya maatim sa buhay niya ng kanilang anak
Iyon po ang pang-apat na dalamhati ni Maria. At ang panglima, yung nakabayubay na si Jesus sa krus at namatay. Nandoon ang ating inang Maria. At ang panglima, panganim, nung ibinaba si Jesus sa krus. At pangpito, yung paglilibing sa ating Panginoon. Mga minamahal na kapatid, saan po tayo dinadala nito sa ating buhay? Sa pagdiriwang natin ngayon, sa pag-alala po natin sa mga dalampati ni Inang Maria na kanyang naranasan sa buhay, saan po tayo dinadala nito? Dalawang bagay ang nais ko pong ibahagi sa inyo. Una, sa kabila ng kahirapan ni Maria, nandoon pa rin siya ang kanyang katatagan, ang kanyang buong sarili, ang kanyang buong loob na harapin ang mga hamon at paghihirap na ito sa kanyang buhay. Isang katangian ng babaeng Maria na mayroong katatagan sa kanyang pagharap sa hamon ng buhay. Kaya mga kapatid, kinakailangan natin ito sa buhay natin. Magkaroon tayo ng katatagan sa buhay. Alam po natin ito, nauunawaan po natin ito sana sa buhay natin na mayroong kapighatian na dumarating sa buhay natin. Pero kinakailangan natin na maging matatag tayo at buo ang ating loob. Hindi dapat tayo panghinaan. Huwag tayong bumitaw sa mga bagay-bagay o karanasan na tayo'y nagdadalamhati at hinahamon sa buhay. Mga kapatid, sa pagdulog po natin sa ating pong Jesus Nazareno, iyon po ang ating hinihingi at dapat nating ipagdasal araw-araw. Sa kabila ng hamon ng buhay o kahirapan ng ating buhay sa pang-araw-araw, nandoon pa rin tayo, matatag at buo ang loob para sundin ang kalooban ng ating Panginoon. Hindi nangiiwan ang Diyos sa atin. At ito ang halimbawa ni Maria sa atin ngayon. Dahil tinanggap siya, pinili siya ng Diyos, alam niya na siya'y pinagpala ng ating Panginoon. Puno siya ng pagpapala, pero hindi siya nang iwan sa kanyang anak. Nandoon ang kanyang katatagan, nandoon ang kanyang loob na harapin ang mga ito. Dahil alam niya na ito ay may kabuluhan at may papupuntahan at may patutunguhan na kaligayahan para ibigay sa ating lahat, sa ating mga buhay pang-araw-araw na ating tinatahak din. At pangalawa mga kapatid, tayo ay inaasahan manatili tayo sa ating pananampalataya. Minsan po kasi pag may hamon sa buhay, nandun po yung mga hamon o tanong sa atin sa Panginoon, bakit ganito, bakit ganyan? Yun po yung minsan mga karaniwan nating isibinabanggit sa buhay natin. Pag tayo po'y nakakaranas ng dalamhati o kalungkutan at kahirapan. Bakit ganito? Alam ko, ganito dapat ang mangyari sa akin. Lumalapit naman ako sa Diyos. Nagdarasal naman ako. Ang dami nating tanong at parang hinahamon natin ang ating Panginoon. Mga minamahal na kapatid, manatili. Huwag tayong ganoong ang ating pag-uugali, maging mahinahon sa ating buhay pang-araw-araw. Nandoon, nandyan ang Diyos sa atin. Iyang mga bagay na yan ay may kahulugan na ibinibigay sa atin. Hindi po yan ibibigay sa atin kung wala iyan kabuluhan sa ating paglalakbay. Kaya po inaasahan sa atin, manatili tayo sa Kanya. Huwag tayong lumayo at huwag tayong magtanong at humamon sa Kanya, sa Kanyang kapangyarihan. Nawa sa ating pagdulog ngayon, sa ating pong Jesus Nazareno, ang ating mga sarisarili ay nananatili sa Kanya dahil alam natin sa pamamagitan ni ng Maria, bibigyan tayo ng gabay at lakas para harapin ang pagpapatuloy ng buhay na ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Kaya po, sa pagninilay na ito, ito po ang ipinapaalala sa atin ng ating Panginoon. Kasama ang ating Inang Maria, sana sa ating paglalakbay, pagpupunta natin sa Poong Jesus Nazareno,
nandoon ang ating kalooban, nandoon yung ating katatagan, at ang ating panatili kahit anong mangyari sa buhay natin, tayo'y palalapit at pupunta at tatayo sa paanan ng krus. Dahil ang krus na iyan, iyan ang magbibigay sa atin ng tunay na pupuntahan natin at tunay na kahulugan at tunay na pagpupunyagi ng buhay natin pagkatapos ng buhay sa mundong ibabaw na ito. Kaya po sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang ngayon, tulad ni Maria, nakaranas ng maraming dalamhati at tayo din maraming dalamhati sa buhay, ipagkatiwala po natin sa ating Pong Jesus Nazareno dahil siya ang magbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan, tunay na solusyon, tunay na daan patungo sa tunay na buhay na may kasaganaan, kaligayahan at kapayapaan. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Mga minamahal kong mga kapatid, kasama ni Maria na nakababatid kung ano ang kahulugan ng pagdurusa, manalangin tayo sa Diyos para sa mga taong may mabibigat na pinapasan habang sinasabi natin, panatilihin mo kaming tapat na tulad ni Maria o Panginoon. Panatilihin mo kaming tapat na tulad ni Maria o Panginoon. Ang mga nabibigatan dahil sa dalamhati at mga pagsubok, naway makatagpo ng kapayapaan at ginhawa ng loob habang pinagninilayan ang mga pighati ni Maria, manalangin tayo. Panatilihin mo kaming tapat na tulad ni Maria o Panginoon. Atin nawang tanggapin ang mga pighati at pagdurusa sa buhay at makita ang presensya ng Diyos sa mga iyon, manalangin tayo. Panatilihin mo kaming tapat na tulad ni Maria o Panginoon. Sa pamamagitan ng halimbawa ni Maria, tayo naway maging matiisin sa pagdurusa at masigasig sa pagtupad ng mabubuting gawa. Manalangin tayo. Panatilihin mo kaming tapat na tulad ni Maria o Panginoon. Sa gitna ng mga kahirapan at pagsubok sa ating pang-araw-araw na buhay, matuklasan nawa natin ang tunay na kahulugan ng buhay Kristiyano. Manalangin tayo. Panatilihin mo kaming tapat na tulad ni Maria o Panginoon. Ang mga nagdurusa dahil sa karamdaman, naway makatagpo kay Maria ng tunay na kanlungan at aliw, manalangin tayo. Panatilihin mo kaming tapat na tulad ni Maria o Panginoon. Sa katahimikan ng ating mga puso, ating ipagdasal ang ating mga personal na mga panalangin. Diyos ng lahat ng biyaya, higit pa sa lahat ang aming inaasam ang iyong balak para sa mundo. Panatilihin mo kaming nagtitiwala sa kapangyarihan ng iyong mapagligtas na pag-ibig. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Nazareno, naririto kami sa harap mo. Alakatinapay, alay namin sa'yo mula sa tangkay ng ubas at butil ng trigo upang maging dugo't katawan mo. Jesus Nazareno, alakatinapay sa tanan.
Pagkalisay. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang pag-aayin natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming panalangin at mga alay para sambahin ang ngalan mong sa aming pag-ahain. Ngayon aming ginugunita ang Birheng Mahal na niloob mong maging ina naming maasahan. Sa kanyang pagtayo sa paanan ng krus ni Jesus, niluluhog namin ito sa pamagitan ni Jesus Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na kay aming pasalamatan, bukod mong pinagpalang maging ina ni Jesucristo, ang mahal na berhing nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na Birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunhi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana sa kaitaasan, pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Magsilood po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kay pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo
ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Santo Papa at ni Jose naming Arsobispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at maging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa na mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak na puso niyang si San Jose, kaysa na mga apostol at ang lahat ng mga banal nang namuhay din sa taigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili ng mga nakagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami ay Diyas sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming buhay na pananampalataya at ang aming napakaraming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Mga kapatid, ito si Jesus, ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapal na mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Sa tabi ng krus, ang puso niya'y nasugatan, sa talim pinaglagusan, sa pagpanaw ni Jesus. Sa lungkot, pigib ng luha, ang babaeng pinagpala na ina ng Diyos Anak. Puspos ng kapighatian ang inang maasahan sa kanyang nilingap. Sinong himaawa sa inang luha ng luha, sa anak niyang namatay? Sinong di magsisisi sa patungkay na mabuti sa inang nalulumbay dahil sa pagkakasala ng lahat, kaya nagdusa ang ating manunubos? Agaw buhay na namalas ng ina ang nilingap ng mahal niyang si Jesus. Ina naming iniibig, karamay kami sa hapis sa pagpanaw ni Jesus.
tsunami dumaramay sa taglay mong kalungkutan sa aming manunubos. Mahal naming inang Birhen, kami ay iyong akayin, damayan ang iyong anak sa sugat ni Hesu Kristo. Gawin mo kaming kasalo nang may pagsintang wagas habang kami nabubuhay. Gawin mo kaming karamay sa tiniis ni Kristo. Kami ay iyong isama sa hirap at pagdurusa, kasama sa Kalbaryo. Mahal na Birheng Huwaran, sa galak at kalungkutan susunod kami sa'yo. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong napagsaluhan na ang piging na nagligtas sa amin, hinihiling naming mga gumugunita sa pakikipagtiis ng mahal na Birhen na aming maituloy ang paghihirap na kailangan pang gawin ni Kristo para sambayan ng kanyang katawan bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Imo kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nila mga imay at dasalan sa pamagitan ng bindisyon na ito, naway maalala nila ang pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kailang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat na makapangyarihang Diyos, ang Ama at ang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, pumayo kay taglay ang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo
Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong pinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin.